Mga boss, may unit tayo dito na Isuzu Travis. So magpapalit tayo ng fuel filter element type. So kung makikita nyo guys, tanggalin muna natin yung kanyang socket. Nasa ilalim yan. So isunod natin tanggalin yung kanyang fuel hose. Tanggalin natin yung kanyang lock. So tanggalin din natin itong kanyang isang lock pa at yung kanyang fuel hose. So gamit tayo ng plier o pwede rin long nose para matanggal natin yung kanyang hose at higitin lang natin ito pataas. Kapag natanggal na natin yung isang hose, so yung kabila naman, so gamitan din natin ng pliers, tapos itaas lang natin. Yan, ganyan lang po yung pagtatanggal ng kanyang fuel hose. So sa pagkakalas naman po ng fuel filter, so higitin lang po natin pataas yan. Nakaklip lang naman po yan. Purasahin lang po natin ng bahagya. Sa mga gusto po mag DIY, so sundin nyo lang po yung video ko at kung paano po yung proseso, madali lang naman po. So bago natin kalasin yan guys, meron niyang marking. So kailangan tandaan natin yang mabuti. Meron niyang arrow sa taas, baba. Para sa pagbalik po natin mamaya, hindi po mawala sa align yung lagayan ng hose, ng ating fuel line hose. So ayun, pwede na natin siyang luwagan. So laging pakaliwa po ang ating luwag. So ganyan lang po yung pagluluwag niya. Tapos pwede na po natin siyang buksan. So ayan, makikita nyo po yung fuel filter element type kung gaano po kadumi yan. Papakita ko po sa inyo. Ayan, sobrang dumi tsaka sobrang itim ng fuel filter niya. Kung makikita nyo po. Isa sa mga reason kung bakit po humihina yung hatak ng ating mga sasakyan kasi madumi po yung ating fuel filter. Hindi po makasirculate ng maganda yung ating fuel. Tanggalin na rin natin yung kanyang o-ring. So gamit lang tayo ng flat screw. So kung makikita nyo naman guys, sobrang dumi ng fuel filter natin, pati yung housing nya. So lilinisin natin yan. Yan, pati yung kanyang thread, lilinisin natin yan lahat yan para pagbabalik natin mamaya ay goods na goods. So ayan guys, nalinis ko na. Gamit lang tayo dyan ng brake cleaner tsaka flat screw. Syempre, yung pangmalakasan nating hangin, yun ang kailangan natin yan para malinis natin na maganda. So ayan, pakita ko sa inyo yung bago tsaka lumang fuel filter. Napakalaki ng diferensya, di ba guys? Dahil sobrang dumi mo, ayun ang nababagay sa'yo. So ganun talaga kapag wala ng halaga. Tinatapon na lang basta-basta. Char, joke lang. So yun guys, kapag nalinis na natin ng ayos, so pwede na natin ikabit yung bagong o-ring nya. Tapos ilagay na rin natin yung kanyang o-ring dun sa kanyang fuel filter. Tapos yung goma sa ibabaw. So yun guys, pwede na natin itong ikabit at isalpak doon sa kanyang fuel filter. So guys, yung tinuro ko sa inyo kanina, may markings yan. So dapat sa pagbabalik nito, itapat natin yung pinaka markings nya para pagbabalik natin mamaya sa kanyang lagayan ay nasa pesto yung kanyang mga fuel hose. So i-press lang natin siya mabuti guys. Kapag okay na, so pwede na natin higpitan yan. So lagi pong pakanan ang ating pahigpit. So ayan guys, dapat nasa tama po yung markings nya, yung mga arrow nya. So meron din po yung arrow na palabas. Ayan po, dyan po natin i-bleed yan mamaya. Dyan po natin palalabasin yung diesel tsaka po yung hangin sa pag-bleed. So ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-bleed ng ganito. So kapag naikabit na po natin, so ikabit na po natin yung hose na galing sa tangke. So ikabit na po natin yung lock nya. So pwede na po tayo mag-bleed dyan. So i-press natin hanggang sa lumabas po yung hangin nya tsaka po yung diesel. So ganito po yung proseso sa pag-bleed po ng diesel engine. So i-press lang po natin ng i-press hanggang sa mawala na po yung hangin nya. So kung okay na guys, so pwede natin ibalik yung kanyang fuel line hose tsaka yung kanyang lock. So kung may natutunan ka, so pakishare na rin para maging aware din yung iba. So maraming salamat and thank you for watching po sa aking video na to. Sana po ay may natutunan kayo kahit papano. So sa mga gusto mag DIY, sundin nyo lang po yung video na to. God bless po.